Gagawa tayo ng Dalgona Coffee Cake. At syempre, gagawa din tayo ng Dalgona Milo Cake. Para sa written ingredients, please check description box. Para sa cake base natin, gagamit ako ng chocolate fudgy bar. Hinati ko lang sa gitna para hindi makapal. So, i-layer lang natin ang mga cake sa container. And yes, pwedeng gumamit ng kahit anong cake. Or pwedeng gumawa ng sariling cake. Itong isang container naman ay para ito sa ating Dalgona Milo Cake. Ngayon naman, i-dissolve natin ang gelatin sa mainit na tubig. Haluin na mabuti until matunaw ang gelatin. Maglagay naman tayo ng all-purpose cream sa ating mixing bowl at siguraduhin na chilled overnight ang cream. I-whip natin ito on high speed until magdoble ang size. Kapag nagdouble na ang size, ilagay na natin ang condensed milk. And yes, dapat chilled din ang condensed milk. Maglagay tayo ng powdered milk. Yes, ito'y optional lang. Haluin natin na mabuti. At isabay na rin natin ang dissolved na gelatin. Ibuhos natin ang cream mixture until 3/4 ng ating container. Kung one flavor lang ang gagawin, gumamit ng mas malaking container. I-spread lang natin evenly. Tapos i-chill na muna natin for 12 hours or mas maganda overnight. So same lang, magbuhos tayo ng cream mixture until 3/4 ng ating container para sa ating Dalgona Milo. Mas maliit ang container na ito, so ang matitira ay ilalagay ko sa mga cups. Or pwedeng gumamit ng mas malaking container. And again, i-chill for 12 hours or overnight. Magtunaw ulit tayo ng gelatin. This time, mas konti. Actually, pwedeng optional lang ito, pero maglalagay na ako para may body ang ating topping. I-whip natin ang second batch ng ating all-purpose cream. So, eto ang lalagyan natin ng flavor. Lagyan natin ng condensed milk. Kung ayaw nyo ng condensed milk, pwedeng gumamit ng sugar. Haluin natin na mabuti. Ilagay na natin ang dissolved gelatin. Again, pwedeng wala ng gelatin. Mag-separate tayo ng 1/4 ng ating cream mixture. Ito ang lalagyan natin ng Milo powder. Ito namang nasa right ang lalagyan natin ng coffee powder. Para sa whipped coffee, lagyan natin ng instant coffee powder. Pwede mong dagdagan o bawasan ang coffee. I-mix na muna natin para hindi sumabog yung powder kapag gumamit tayo ng mixer. And then, mix it well. Ito'y optional lang, lagyan natin ng white sugar. Para naman sa whipped Milo, lagyan natin ng Milo powder ang ating cream. And yes, pwedeng dagdagan or bawasan ang Milo. And then, ilagay na natin ang whipped coffee on top. Pwede mong i-smooth out ang top, pero ako lalagyan ko ng design gamit ang kutsara. And then, i-chill na muna natin until ready to serve. Sa kabila naman, ilagay na natin ang whipped Milo on top. And then, chill until ready to serve. At eto na ang ating Dalgona Cake! Pero bago tayo mag-taste test, sa hindi pa nakasubscribe, please subscribe sa ating YouTube channel and please click the notification bell and please click all para ma-notify kayo sa lahat ng uploads. So ayan, titikman na natin. In fairness, masarap naman siya. Pero andun talaga yung intense na lasa ng ating coffee. Siguro next time na gagawin ko siya para hindi masyadong nakakaumay, kakapalan ko yung ating white na layer. Tapos, pwede konti lang yung yung ating whipped coffee na ilalagay.
Yun, pwedeng-pwede na yun. Ito naman kasi, masarap naman. Pero, madali ka mauumay. Kasi nga, marami yung nailagay kong whipped coffee. Pero siguro kung konti lang yung nailagay kong whipped coffee, swak na. Kasi kita nyo naman, kuha ko ng kuha. Meaning, okay naman siya. Yun nga lang, makapal masyado yung whipped coffee. In fairness, bagay naman yung ating inilagay na Fudgee bar sa ginawa nating mousse. Pero again, pwede kang gumawa ng sarili nyong cake. Pwedeng, ayun nga, chocolate cake, or pwedeng ibang cake, or pwedeng brownies, ganun, no? Yan. Uy, nakalimutan ko, may Milo pa pala tayo. Ayan, eto ang ating Milo. Siyempre, bias ako dahil mahilig ako sa Milo. Mas feel ko si Milo, siyempre. Yum. Parang lahat ng klaseng recipe ng Milo ay swak na swak talaga. Sarap. So, yum talaga. Mas darker lang yung kulay ng ating Fudgee bar na ginamit dito kasi ito ay parang yung version na dark chocolate cake nila. Naubusan kasi ako nung original na Fudgee bar. So, yum. Again, hindi mo siya pwedeng tawaging Dalgona Milo kasi nga ang kulay niya. Yung Dalgona kasi, kaya Dalgona coffee ang tinawag kasi nga may same siya ng kulay dun sa Dalgona candy. Pero yung Milo, malayo masyado sa kulay ng Dalgona candy. Pero naging Dalgona Milo na rin kasi nga maraming iba't ibang version na. But yeah, sikat na talaga siya sa pangalan na Dalgona Milo. So, siguro pwede na rin. Pero tawagin talaga na whipped Milo. So, ayan. Sana nagustuhan nyo. Pwede kang gumawa ng sarili nyong version kung paano nyo siya i-present. Basta masarap, walang problema. So, ayan. Ciao! At eto ang mga prices ng ating mga sangkap. Ang total cost ay 226 pesos. Again, ang prices ay magdidepende kung magkano ang presyo ng sangkap sa inyo. At bago ako magpaalam, meron another dose of inspiration. Eto ang homemade chocolates ni Miss Alet. Mango Graham Jelly Mousse by Miss Janessa. Meron siyang chantilly bars or revel bars. Graham balls. At meron siyang mga deviled eggs. Eto naman ang Milo Dinosaur Donuts ni Miss Ayen. Again, I want to say thank you sa lahat na nagpapadala ng mga photos. Nakakatakam talaga lahat ng padala nyo. Gusto ko tuloy gumawa ng mga recipe natin noon. Marami akong gustong gawing recipe pero limited masyado ang access ko sa ingredients. Dahil nga sa sitwasyon natin ngayon. Kayo dyan, kamusta na? Paano nyo ba ginagawa ng paraan ang pang-araw-araw na pangangailangan? Well, kami dito nagtitipid lang sa food. Palaging paulit-ulit ang pagkain. Okay lang naman, gano'n naman talaga yun, diba? Kailangan nating magtiis. Hindi naman to forever, kaya tiis-tiis na muna. Basta mag-ingat lang tayo lagi and pray always. At sa mga hindi pa nakasubscribe, please subscribe sa ating YouTube channel and please click the notification bell and please click all para ma-notify ka sa lahat ng uploads. And please don't forget to like our Facebook page and follow us on Instagram. Thank you!